morning, guys! Kaya tapos ko lang mag-intro at saka application ng aking review. Alam nyo ba, di ba sinabi ko sa previous vlog ko, pinakamurang foundation stick I just found out today when I was reviewing this. This is not a foundation stick. It is a freaking primer. Hindi ko alam ko bakit hindi alam ni ate sales lady na primer yung binibenta niya. Kasi sabi niya sa akin, foundation stick yan, ma'am. Yes, ma'am. Ang mura-mura lang yan, ma'am. 4 na shades yung meron kami, ma'am. Kaya pala, magkapareho lahat ng shades. Iba-ibang undertone lang. Kasi hindi pala siya foundation. Anyway, I still reviewed it because nandun na ako. And yeah, you guys, I was reading the comments of my video yesterday, which was the Maybelline Dream Velvet Foundation review. And you guys, some of you said na it broke you out. And parang sabi ko, feeling ko talaga Maybelline talaga yung dahilan. Napakita ko ba to sa previous vlog ko? I think napakita ko siya kahapon niya. Tapos meron pa dito. Hindi nyo kita. Oh, there you go. Yeah. So, feeling ko yun. I will not use it. Kasi ginamit ko siya kahapon eh. Hindi ko alam if nasabi ko yun sa previous vlog ko. Pero ginamit ko siya kahapon kasi nag-practice ako nung makeup look ko. I'm doing a holiday, very, very simple. Alam niyo naman. Holiday makeup look. And si Dan yung, i-voice over ni Dan. Kasi pumayag na siya. Someone commented on one of my videos. Matagal na actually. And sabi ko, anong video yan? Parang hindi ko alam. And napanood ko sa isa sa mga YouTubers na pinapanood ko. Meron silang vlog channel, taga-Canada sila. Pink Sparkles. I'm not sure if you guys are familiar, pero kasi yung market niya parang doon sa US, Canada. Pero I watch their vlogs and I watch her videos. And yeah, nag-voice over yung boyfriend niya sa isang video niya. And then I showed Dan. And then sabi niya, sure, I will do it. And minsan talaga, kapag sinasabi ko kay Dan, gawin naman natin to, lagi yung sinasabi no. Or sinasabi niya, we'll see. Parang hindi talaga like, sure, I will do it. Pero nung pinakita ko yung video na yun sa kanya, sinend ko sa kanya, sabi niya, sure, kasi hindi naman daw siya magpapakita. So, okay lang daw. Nasiyahan din siya nung pinanood niya yung video. It's so funny. I will leave the link of that video below if you guys are interested. But yeah, i-leave ko yung video below. Vlog channel nila. Tapos, napanood ko din siya kay Ann. I actually commented on Ann's video kasi sobrang bagal ng internet. Nung papanoorin ko na siya, ayaw mag-load. And you guys know the struggle. Inad ko siya sa offline. I think napanood ko siya like 1 day later na. Like, na-add siya sa offline ko overnight. So, yeah, napanood ko siya. It was so fun. Sabi ko, I can't wait for Dan to come back para magawa na niya. So, if i-film ko siya before siya dumating, I hope. So, yeah, we're doing that soon. Merong nagtatanong kung ano na yung mga pre-film videos namin ni Dan. Wala. I think I mentioned that on my Q&A video na hindi namin siya na-film because we got really busy nung pauwi na ako. So, like, sobrang daming ganap. Sobrang daming, punta ka dito sa bahay kasi uwi ka na. Punta ka dito sa bahay. So, we did that. Yeah, hindi kami nakapag-pre-film ng video. Yes, marami kaming plano before. But yeah, hindi siya natuloy kasi nga, sobrang busy na. So, yeah, yun yung ganap. I will just go ahead and transfer the files. I don't have any lipstick on. Oh, you know what? I will use a lip tint. Yes. Necklace is from Kim's Collections 2015 PH. How does it feel? Last day at work for this year. Nah, it feels good. I am trying on this romper. It's denim, pero hindi siya like thick na denim. Gusto ko siyang tahiin. I'm not sure if you can see. Wait. Gusto kong tahiin tong part na to kasi ayoko na tinatay-tay siya. I just don't like the look of like, you know, may nakatay dito. Sa akin lang ha. It doesn't bother me sa ibang tao. Pero kapag sa akin, I prefer it to be clean like that than like merong mga tay-tay. So, I will go ahead and sew it right here para, again, wala nang tay-tay and tay-tay. Pero, speaking of tay-tay, my gosh, you guys, I have been watching a lot of tay-tay hauls. Ang ganda ng mga damit doon, ang mura lang. And yeah, gusto kong pumunta doon, kaya lang walang time. Di na kaya ng time namin kapag pumunta kami ng Manila. So, yeah, i-ano ko lang siya, ayusin ko lang siya dito. Nakatay pa yung nandito, oh. There. So, I'll just do that. And then, tatahiin ko siya. We'll see. Pero bet na bet ko tong romper na to. It's denim. And, yeah, naghanap ako ng mga damit sa closet ko eh, na, like, susutin ko. And then, like, iuwi ko din. Meron akong shorts sa ilalim, kaya, boxy siya tingnan. But, yeah, I like this. I will tahi this right now. Done! Natahi ko na siya. Dito. Di siya ganun ka-obvious. Tapos dito din. Yay! Ay na!
Kel. Kel. Gawin mo naman yung voice over ko, Kel. Morning routine. Sige na. Morning routine o voice over. Di ka na makikita sa video. Voice over ka lang naman. Sige na, Kel. Bilhan kita ng ano. Ano hiningi mo kanina? USB. Sige na. Uy. Sige na, Kel. Voice over lang naman. Bakit ayaw? Sige na, Kel. Uy. Guys, ayaw niya. Si Dan, gagawin na ni Dan eh. Pero yung kay Dan, makeup look. Kay Mark, morning routine sana, ayaw niya. Awa naman ako. Na-film ko na yung morning routine ko, pero hindi ko alam kung i-upload ko siya. Kasi, ewan ko, siguro ako na lang yung voice over. Wala nang iba eh. Gusto ko sana siya yung gumawa para masaya. Pero ayaw niya, wala tayong magawa. Yung challenge na nila na kailangan pa nilang gawin, ewan ko kung kailan nila magagawa. Ang ganda ng buhok ko. Naligo ako kahapon. I mean, of course. Pero binasa ko yung buhok ko kahapon. Ginamit ko na naman yung Tsubaki na shampoo and conditioner. And yeah, gustong-gusto ko siya. Hindi ako naglagay ng dry shampoo today kasi I did not feel the need to. Hindi ko siya binasa today. Bukas, siguro hindi ko din siya babasain. Tapos gagamitan ko yung dry shampoo. Kitang-kita na yung roots ko. Kailangan ng kulayan ulit ang aking buhok. But I'm thinking siguro pagbalik ko na sa hindi ko alam. Gusto ko yung parang close na lang sa normal hair color ko para hindi na ako mag-kulay-kulay. I do not know. I'm still waiting for the hair curler. I don't think I will receive it at all. Kung hindi ko siya ma-receive bukas, ewan ko na lang kung ma-receive ko pa yun. I think, peak season. And sobrang dami daw. Sabi ni Mark, kasi parang nakita niya sa Facebook na sobrang dami daw JRS. JRS kasi yung, shipping nun eh. So, yeah, excited pa naman ako. Magto 2 weeks na yun. Sobrang tagal na. Good morning! Katatapos ko lang mag-film ng intro at saka application part ng review ko. Yes, nag-review na naman ako, you guys. I want to film as much as I can before pa dumating si Dan kasi alam nyo na, pagdating nun, may mga ganap na. Darating na kasi siya sa Monday na. Today is Saturday. And yeah, I usually do not film on Saturday, especially reviews kasi it's something na I need to update and kailangan ko talaga. Kapag reviews natatapos ako gabi na, you guys know that. Pero, yeah, kailangan ko kasi meron akong, ito na lang yung last eh. Ito, not last. Pero, as of now, ito yung last na kailangan kong i-review. Etude House, Bright Fit and Cover something. Basta, hindi ito yung packaging niya eh. Like, limited edition lang tong packaging na to because of the 10th anniversary. Pero, yeah, pagdating ni Dan, oh wait, open ko muna yung lapi ko. Pagdating ni Dan, dadalhin niya yung Milani na Conceal and Perfect Foundation, tapos yung Born This Way Foundation from Too Faced. So, yeah, i-review ko yung dalawang yun. And, yeah, actually, I need to plan my videos. Dito yung ko yung maliit na notebook ko from Showpo. Ko lang. Nililista ko dito yung mga videos ko kasi you guys know I upload daily, so I need to plan my videos talaga, and especially now na I'm gonna be busy next week, so yeah, kailangan ko talaga siyang i-plan. I don't know if I have enough videos, you guys. Yeah. That's alright. Because I will be vlogging naman. So, like, meron talagang vlogs. It's just that kapag wala akong vlog, I'm not sure if I have enough, like, beauty videos. Pero, yeah, I did a review kahapon, tapos now I did a review as well. And then, meron ako sinasabi kanina na hindi ko natapos. Nakalimutan ko, meron talaga. Sana akong sasabihin. Guys, finally, nandito na yung pinakahihintay ko. I think I've been waiting for this for like 2 weeks now. I think sinend sa akin to ni, tumakbo ako pataas. Kasi na-receive ko siya, nakita ko yung package sa tindahan. Sabi ko, oh my gosh, it's here! It's a hair curler galing sa Brian_stuff on Instagram. I will leave their links below if you guys are interested. But I want to curl my hair like right now. Katapos ko lang
lunch. So, yeah. I-curl ko yung aking buhok. Gamit ito. Ganito yung itsura niya. I'm not sure kung how much ito. Pero I will leave the link of, or yung information ni sis Brian_stuff. Dito, doon sa baba. Doon sa baba. Yes. So, I'll curl my hair right now. Wait. Let me get my chair para makaupo ako dito. Ganito yung itsura ng buhok ko. Di ako marunong magkulot pa rin. And hindi siya like regular na pangkulot lang. It took me a long time to figure out how to use it. So, yeah, kailangan mo palang iipit yung buhok mo dito. Tapos, iganon mo siya. And then, yeah, magka-curl na siya ng buhok. This is what I have right now. Again, di ako marunong magkulot. Ang dami kong mga attempts na hindi maayos. Kasi nga, hindi ko alam kung paano siya gamitin at first. But yeah, I don't know. Mas gusto ko sana na as in kulot talaga from here and dito. Pero, I do not know. Okay lang naman siguro. Testing lang naman eh. Siguro next time, mas magiging, maayos siya. Kasi siguro next time, alam ko na kung paano na siya gamitin ng maayos. I mean, I know how to use it now, pero still, like, tsaka ng buhok ko. Kailangan ko pa siyang, like, kailangan maging master pa ako sa kanya. Ang dami ng buhok dito sa sa floor. But yeah, looks alright. At least hindi na sobrang nipis tingnan ng buhok ko. But I don't know. I'm not liking it. Pero it's alright. Hindi na siguro ako sanay sa mga kulit-kulit. Pero yeah, ganyan yung itsura niya. Na-receive ko na sa wakas yung package galing kay Sis Nice. Meron siyang channel. I-leave ko yung link niya below. But sobrang cute. Magulo dito you guys kasi nililigpit ko lahat ng mga ko kasi maglilinis ako today. But ipapakita ko sa inyo yung binigay ni Nice. Matagal na to dito sa Cebu eh. Kaya lang ingay ni Aching. Baka nandito na si Marlon. Anyway, walang ingay. Binigyan niya ako nito kasi daw it reminds her of Mr. Bear. So yeah, bear siya. Gagamitan ko to mamaya. Firming mask siya. Marami na akong ganito. Not marami. Oh yeah, marami. 2 packs ng animal mask. Hindi ko pa siya nagamit. Nasa Australia kasi iniwan ko. Pero yeah, gagamitan ko siya tonight. And then sobrang sweet ng letters. And sobrang, thank you so much, Nice. As in sobrang sweet. And then, binigyan niya ako ng 3 Wet n Wild brushes. First time ko magka-Wet n Wild. Ito, face brush, or flat top. And then, ito, contour brush. And then, large eyeshadow brush. Thank you. Sobrang cute ng color. Salamat, Nice. Hello! Katatapos ko lang maglinis. Naglinis ako ng banyo. Nilinis ko yung banyo ko, like deep cleaning once every 2 weeks. Sometimes, if nasa mood ako, once a week. And then, pinalitan ko na din yung bedding ko. And ito yung mga swimsuit ko. Di ako nagdala ng kahit na isa. Or maybe I did. I don't know. Pero, ito yun. Dinala kasi ito ng kapatid ko sa apartment niya. Kasi hinihiram niya daw. And yeah. Inuwi na niya to siguro mga 2 weeks ago pa. And hindi ko pa siya na-go through. Magsa-separate ako ng mga dadalhin ko kahit ang tagal pa nun. Well, dadalhin ko naman siguro to lahat. Yeah, bakit ko siya iiwan dito, diba? Nagpack na sedan. Ano pa din daw? 7.5 kilos pa din daw yung luggage niya. Nagpadala ako sa kanya ng isang shirt, tapos yung off-shoulder dress ko na hindi ko pa nasuot. Sabi ko, dalhin mo nga para masuot ko, tapos dadalhin na sana. Tapos 7.5 kilos yung niya. Sabi ko, wag mo na lang dalhin yung clothes ko. Tsaka wag mo na lang din dalhin yung chocolates kasi bumili siya ng chocolate sa Woolies ata. Bumili siya ng 10 tam na available sa Australia lang. And sabi ko, wag mo na lang dalhin. Sabi niya gusto niya dalhin yung chocolate, pero yung clothes ko daw, pwede pa daw iwan. Swimsuit! My gosh, you guys. Darating na sa daan. Ready na. Malinis na dito. Malinis na. And yung banyo din malinis na. And matatapos na ang LDR. Tapos na ang LDR. Kakapagod din ha. Tapos yung internet pa namin ang bagal-bagal. May times talaga na nakakainis na kapag tumatawag siya, tapos putol-putol kasi yung internet sobrang bagal. Gusto ko na matapos na yun. Charot. Matapos na yun. Dito ko nilalagay yung mga swimsuit ko. Dito sa ilalim ng bed ko. Meron nga pala nagtatanong kung saan ko ito nabili. Actually, si Papa yung gumawa nito. Hindi si Papa, yung tao niya yung gumawa na to. Nung
Yeah, so custom-made siya and hindi siya natatanggal. Dito lang talaga tong bed na to. And nung ginagawa nila tong bahay, nasa abroad kasi ako. So sinabi ko na lang na gusto ko yung bed ko. Merong mga cabinets sa ilalim para malagyan ko ng mga kung anik-anik. So dito ko nilalagay sa baba yung mga beddings ko para kapag gusto ko siyang palitan, diretso na. Tapos naglagay din ako ng 2 ganito. And dito ko nilalagay yung mga swimsuits. Ito. So, hindi lang swimsuit. Ito cover up. And ito pa yung mga sinuli ni Sissy. And, meron ako ito bag. Galing to sa Aerie. Kasi, doon ako bumibili ng undergarments. Kasi sobrang kasya sa akin yung mga, panties. Kasi ang liit-liit ko. And yung Aerie lang yung merong kasya ako. I have here my rash guard. And, ito, susuotin ko to pagpunta namin ng resort. Ito, tas I can wear a black top. Ito, maganda din to, oh. Top din siya. I can pair this with black bottoms. I don't think I have those. Oh my gosh, wala. Meron ako blue lang. Hindi naman bagay dito yung blue. Patay, sabihin ko kay Dan. Time to update. Kailangan ko i-move yan dito. Tapos ito dito. Minove ko kanina kasi naglinis ako ng bahay. Ay! Nandito na pala siya. Yan nandito na siya. Ay! By the way, shoutout muna ako sa mga early birds kasi kaka-up lang ng video ko. Ay, hindi lang early birds kasi ang bagal ng internet. Random na lang ha. Hi to Pretty Marie. Hello. Rain Centeno. Hello. Garnet Alano. Rona Lashika. Maria Tan. It's Neds. John 9 SMV, Cherry Pill, hello! Christmas wish daw niya, naman notice ko siya. Kaloka, hello Cherry Pill. Eri Diaz, Chorina Centones, Josephine Esquadra, Vanessa April, Ems 29, Rose Lee, Eliza May Escorel, Vigorous Frankie, Channel PH. Hello, yun na muna kasi I need to update my review. Talk to you guys later. Tapos ko na i-close yung review ko and I think i-close ko na din tong vlog na to. Oh, no. Kasi ipapakita ko sa inyo mamaya. Kasi mag-a-apply pala ako ng mask. Yung mask na, nasa na yun? Binigay sa akin ni Nice. Nasa na yun? Maganda siya yung guys. Kasi meron siyang bear. So, binigay siya sa akin ni Nice. Napakita ko kanina, diba? Napakita ko kanina ito, Gagamitin ko siya mamaya. Tingnan natin kung ano itsura niya. Kasi it's supposed to look like a bear. Yeah, like this, Okay, so tatanggalin ko lang yung makeup ko and then lalagay ko yan. Hello! Hindi ko napakita sa inyo yung mask. Hindi din ako nakatake ng picture. Tinanggal ko siya kasi tinanggal ko siya matagal. Siguro mga nasa mukha ko siya mga 40 minutes. Tapos parang nangano yung mukha ko. Over din naman kasi. Dapat 20 minutes lang yan 15 minutes lang yan. Lagi kong pinapatagal yung mask ko sa mukha ko. And parang humapdi siya. So, tinanggal ko siya. Yung camera ko nandito. Pero yeah, lang siya. Bare lang siya na mask. Siya firming. Tapos yun nga, humapdi yung mukha ko. Pero kasalanan ko din naman kasi tinagalan ko siya. Pero first time yung nangyari na humapdi talaga yung mukha ko na pinatagal ko yung mask. Tinanggal ko yung nail polish ko. Papalitan ko siya bukas para maganda yung nails ko sa Monday. Yeah, sa Monday ko na susunduin si Dan sa airport. Oh my gosh, I'm so excited. Matatapos na talaga yung LDR. Ito na talaga, tapos na talaga. Matatapos na siya sa Monday. Maaga siya natulog kanina kasi aalis siya bukas 10 ng umaga. Yeah, kasi yung flight, no. Yeah, I think so. 10 ng umaga ata siya aalis kasi yung flight niya. Actually, nakalimutan ko kung anong oras yung flight niya. Pupunta pa kasi siya ng Sydney. So, from Adelaide, pupunta siya ng Sydney. Tapos, ang haba ng layover niya sa Sydney. Kawawa talaga si Dan. 7 hours yung layover niya doon. Tapos, sa Malaysia, 9 hours ata or 8 hours sa Malaysia. Kawawa naman si Danny Boy. Next vlog, nandito na si Dan. Yes, kasi hindi ako mag-vlog bukas. I'm gonna edit like a lot of videos. As if naman ang dami kong videos. Pero, I'm gonna edit all the videos that I have on file. Para kapag dating niya, hindi na ako like edit lang ng edit. And yun na, darating na siya sa Monday. So, yeah, I will see you guys on Monday. This is the last vlog. No, last si Danny Boy kasi nandito na siya sa Monday. So, I will see you guys on Monday, tomorrow. Actually, I will see you tomorrow. I have a new video tomorrow. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.